Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang Cardo! Hindi pa tayo tapos! Paghiganti ko si Bustor ko! Bukas, hindi ka nasisikatan ng araw. Atay ka, Cardo! Cardo, naniniwala na akong siyam ang buhay mo. Pero sa pagkakataong ito, gamitin mo na ang pangsampo. Ay, gusto ko na to! Wala na dyan! Baka magiganti ko na rin si Bustor ko! May isang Pilipino pala sa kabila. Ang pansyo ko ito, asan na kayo? Ang hinaw ng tubig. Wala akong makita. Nalunod na siguro yun. Yung pilay na lang. Talagang siyam talaga ang buhay ni Cardo. Alas hindi ba naman? Here. Buhay mo kasi busyo ko eh. At may basuka pa. Mahirap talaga pag masamang damo. Siya mabuhay. Uy, sandali lang. Walang akong bala. Natamaan ko yata yung mananap. Nagpagiganti ko rin yung Bustor ko. Ay believable. Dire man gatong mananap ko. Anay bala? Saon ko man niya. Di mo ko kabalog langoy. Ay, napako reserba bing waiting ko ning mananap. Piti ko dyan ni Ron. Hindi lagi siya to. Hindi. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kumapit ka sa bingi, kumapit ka sa bingi, hindi kanya bibitawan. Uy, gabula-bula no? Sinyalis yun libang. Mutunga na gito ba? Piti yun ni Sharon. Tora, nablo. Akala niya siguro, matatamaan niya ako. Dito pala ako, sa lugar ni Busyo ko eh. Surprise, mananap. Uy, may pilay. Naka-adjust pa. Talagang hirap patayin nyo, may lahing tamban. Talagang naghihirap na ako sa lisod. Kahit anong diskarte. Bumaba ka sa lugar ng mga syokoy. Tapusin na natin to, Cardo. Wala nang bala. Ngayon, maliit malaman.
nahirapan ako. Ay! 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 Diba? Wala ko siguro si Renas yan. Makauwi na nga ako. Doon ako si Bustor ko. Ako ibalita siya nga patay na si Cardo. Akong gibingwit.